Hi guys! Uh, good evening po sa inyo. So ngayon po ay June 15, 2020 at uh, review ulit tayo ng ating PSE Stock Trendings Review. So very red po yung ating market So as per expectation natin pero mukhang sumobra pa siya doon kasi bumagsak po dito sa ilalim ng MA100 yung ating uh, PSEI Index. So nag-loss po tayo ng negative 4.82% at uh, medyo maraming po tayo nakita, uh, maraming stocks lalong lalo na sa mga blue chips na mukhang pabalik na doon sa mga levels kung saan kung saan sila nagkaroon ng breakout uh, uh, bago pa tayo magkaroon na recovery ng ating market. So bumalik tayo sa 6163.82 na level. So saktong sakto doon sa sukat natin dito sa may green candle na nakikita po natin. So ito po yung mga top trending stocks natin. Ayan, so may bago tayong kasama. Of course, yung ating uh, winner of the day si Mary Mart MM. At saka yung kanyang uh, kapatid na si Double Dragon, si Seb. Nilagay ko si Seb kasi medyo drastic yung drop. so hanapin natin yung mga uh, levels na critical po sa kanya. Then si Dito, si Mac, Home, White, si Now, si Jollibee at ang ating PSEI Index. Okay, so disc disclaimer po guys, bago tayo magpatuloy dito sa ating review, pakibasa po ng maigi. And of course, as usual, doon sa mga bago natin kasama, please don't forget to subscribe. I-click mo yung ating pulang butones dito sa ating Palabi Trader na YouTube channel. So subscribe ka guys para makareceive ka po ng mga notifications dito sa ating mga nire-review. So kahapon naglabas tayo ng uh, review about kay Mermart IPO pero mukhang hindi gumana yung tactics natin sa kanya. So mamaya silipin natin at yung mga blue chips natin so ang nakita ko lang na medyo tumama is yung mga review natin sa blue chips which is nag-expect na tayo ng uh, medyo malakas na uh, downtrending po ng ating stocks ngayong araw na to. so sa, sa mga nag-aaral na kagaya ko, so pag aralan nyo yung mga ent entry sa exit points natin dito sa ating mga profit or loss section and then sa mga technical indicators, so yung mga hindi pa masyadong marunong dyan, uh, alam ko marami po tayong bagong kasama reviewin nyo po yung mga nakalagay po dito sa ating technical analysis. At yung tinatawag natin na uh, fundamentals natin, kailangan mo yan. Mga reward risk, cut loss, di ba? Kasi hindi natin alam kung hanggang kailan babagsak yung ating index. And then, uh, trading journal para makita mo kung anong nangyayari dun sa mga trade mo po. Okay? And then, uh, sa mga kasama natin na hindi masyadong marunong sa analysis, at nag aral pa lang hanggang sa ngayon. So, pwede po kayo magtanong mag dito sa ating Facebook account na Palaboy Trader. So, add nyo lang po ako. So, nagpo-post po ako dito na mga, sabi ko nga sa inyo, mga critical na items na pwedeng uh, maka-apekto sa mga stocks, positive man or negative. Okay? At uh, dito po sa ating Twitter account na Palaboy Trader. So, follow mo lang ako guys. Sabi ko nga sa inyo, napakabilis po ng news dito sa ating Twitter account ayan. So, meron tayong mga nire retweet dito and then yung mga post natin nilalagay din po natin dito. Okay, so punta tayo dito sa ating PSEi index. So, grabe, no. Sobrang dugo yung ating market. So, nag-loss siya negative 4.82%. So, expectation expectation natin nung nakaraan is uh 3 to 5%, di ba? Gawangan ng uh, nakita natin doon sa US market nung uh, Thursday bago tayo magkaroon ng Independence Day holiday bumagsak po sila at nag-correct na rin po yung kanilang market. So, bakit ganyan yung nangyari? Kasi nung mag bago mag-close po yung ating market doon sa kanyang run off. Mukhang uh, binatak pa rin po siya ng uh, sobrang baba kasi yung futures po ng US, mamaya tingnan natin. Hindi po maganda yung pinapakita niya kaya po. Yung iba biglang nag-alisan dito sa ating PSE. So, nag-loss pa siya ng more than negative 1.24% uh, nung magkaroon na po tayo ng runoff. So, hanapin natin yung mga critical levels natin ulit. Kung sakaling uh, hindi pa rin mag-hold yung current level natin na sixty 6,163. Kasi wala kang masyado makita dito na ano, no? moving averages na posibleng tumama sa kanya. And then, yung uh, trend lines natin sa kanya is na-break na rin kasi. So, kung medyo nasusundan mo yung trend lines niya, medyo warning signs na pag na-break yung uh, existing na trend na binuo niya nung nakaraan. So, ang makikita na lang natin, makapag tayo ng mga horizontal support at resistance dito sa ating stock. So, dahil medyo malakas yung ating pagbagsak ng ating PSEI, so, mag-aabang tayo dito sa around MA20 or siguro sa mga around 6,000 or 5,000 900 level. So, bakit ang baba naman? So, wala ba man lang tayong uh, makikitang spike pabalik dito sa ating uh, PSEI market? So, possibly naman, uh, bumalik ng konti itong si PSEI kasi ang resistance naman niya, yung ating uh, gap area or dito sa ating MA 100. So, or rather dito sa below ng ating MA 9 para madaling makita po yung kanyang pupuntahan. So, yan po muna yung bias natin dito kay PSEI market. Medyo negative tayo sa kanya. Kasi uh, halos lahat po kasi ng balitang lumalabas ngayon globally or uh, locally sa Pilipinas is medyo hindi maganda. Nung time na patuloy na umakit yung ating index, so medyo hindi niya pinapansin yung coronavirus. No? So ngayon medyo pinapansin na niya kasi uh, nagpa-profit taking na nga po yung karamihan ng mga investors or traders na may mga gain. So, sabi ko nga sa inyo, di ba? Alagahan mo yung ano eh, capital mo tsaka kaysa alagaan mo yung loss na makukuha mo dito sa ating market. Okay? Puntahan po natin yung ating uh, world indices para makita natin yung possible na galaw ni PSEI. Bakit tayo nag-assume na possible uh, dito sa ating 6,000 level naman. So, punta tayo dito sa futures ng US market. So, makita mo, actually kanina nagdown siya more than 2% or umabot pa rin yata ng ano, no? Halos 3% ulit yung ini-expect ng US na pag-drop ng kanilang market kanina. Pero medyo nagre-recover ng konti yung futures. Pero malaki pa din, guys, sa uh, negative 1.81% yung posibleng ibaba ng kanilang index sa opening. So, ng last Friday, medyo nabuhay ng loob yung karamihan. Kasi green na nga po yung kanilang market after magkaroon ng drop na more than uh, 6.9% dito sa ating Dow Jones Industrial Average. Yun nga lang pinapakita niya ngayon is hindi maganda. At pag tumingin ka dito sa bandang Europe, so negative na sila, uh, halos uh, 1% yung nakita natin. And then dito naman sa bandang Asia, so ang tinamaan ng matindi is itong uh, bandang Japan, so, so Siniki 225 nag-loss siya ng negative 3.47%. Pero kung mapapansin mo guys, outlier naman itong si Philippine uh, market natin. Siguro kasama natin, may kasabayan pala tayo itong si Kospi. So sa Korean index to, nag-loss din siya ng negative 4.76%. So lahat po, sinundan nila yung pag-drop nitong ating US market. At yung tinatawag natin na ETF natin sa Uh, dito naman sa bandang US. So, abangan po ninyo mamayang gabi kung ano yung ilalabas dun sa mga charts. Yun yung posibleng mag-decide kung saan pupunta itong si PSEI market. So, ano pa yung uh, bukod dun sa mga napag-usapan natin nung nakarang weekends. So, yung main reason, para sabihin ko na yung mga hindi nanood ng weekends, yung main reason kaya bigla pong bumagsak yung US market is yung uh, resurgence po ng coronavirus. So wala pa rin vaccine, di ba? At uh, napapabalita po kasi sa bandang China, sa May Beijing na, di ba? Meron po silang resurgence ng COVID virus. So may mga shut sila na palengke doon. At uh, yun yung nakikita nilang source ng coronavirus. And then sa US, dumadami pa rin po yung namamatay at saka affected po ng COVID. At saka yung sobrang uh, optimism sa market. Kaya biglang nag-correct po yung ating mga indices. So locally naman, ano yung mga nakikita natin na possible na mag-cause ng drop dito pa sa ating index. So sa ngayong uh, mamayang gabi yata, or mamaya, uh, magkakaroon ng announcement si uh, President Duterte kung ano yung uh, klase ng lockdown na uh, i-implement sa Philippines. So ano ano ba mangyari sa Metro Manila? Uh, Uh, GCQ modified GCQ or babalik sa modified ECQ ayan so medyo nalilito na din ako nung nagbabasa ako no so antayin na lang natin kung ano yung magiging announcement so dito sa news na to galing kay inquirer nung binasa ko siya merong mga area sa Philippines kagaya ng Cebu na gustong uh, bumalik sa pagiging uh, modified ECQ so ibig sabihin Baka magkaroon ng restri restriction sa mga business na naman. Kaya po natatakot po karamihan sa PSE market na naman. So hindi natin alam kung anong mga stocks yung maaapektuhan na naman pag uh, medyo naging strict yung lockdown sa Pilipinas. So ngayon po, yun po yung mainit na pinag-uusapan dito sa ating market. Okay? At uh, may ispang news galing din kay The Manila Times. So yung Metro Manila quarantine guessing game ends today. So, malalaman po natin sa announcement ni President Duterte, yun nga, sabi ko sa iyo, uh, kung anong klase ng GCQ yung may implement po. So, kung uh, medyo maganda, siguro yung ating uh, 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 effect sa ating market is magiging maganda. Maganda rin siya kahit papano, kahit medyo negative yung US market. Kasi, alaki po ng binagsak natin. So, nag-expect tayo ng konting correction naman sa kanya. Ayan. So, Ayan, so yun po yung nakita natin sa kanya. So sana mag-correct ng konti itong si PSEI. At uh, medyo pumasok yung mga foreigners kasi kanina, laki din eh. Nakita natin, negative 1.18 billion. So laki na naman ng lumabas na foreigners. So okay na sana eh. Nagbabalikan na sila eh for the past uh, few days, last week. Kaya nga po umakit ang umakit yung ating index. Pero mukhang uh, takot, takot pa rin yung mga foreigners uh, dito sa ating PSI, PSEI market. Kaya mag-expect tayo more corrections to come po dito sa ating market. So, masyadong malayo ba yung 6,000 level? So, pwede mong i-adjust yan based sa expectation mo. Pero ako, yun yung nakikita ko na major correction niya kasi um, siguro mag itong CMA20 sa kayong ating PSCI value. So, ang malakas na resistance mo actually or rather support is dito sa so may gap area or para mas malakas siya, magkaroon siya ng uh, week siguro, mag-retouch dito sa 5,000. 900 level. So dito muna tayo sa may gap area so pwedeng before the gap or uh, at the gap area at around 6000 level. So konti na lang kasi yan eh mag-drop siya ng 2% na sa 6,000 level ulit tayo. So yung mga, yun pala, reminder dun sa mga nagtatanong po kung anong stocks yung magandang uh, bilhin, actually, ang sinasabi ko po sa, sa inyo, sa ngayon, hindi pa magandang bumili dito sa ating market kasi kita nyo naman RSI MACD gusto pong uh, mag-close ng ating mga uh, indicators. So hindi maganda kasi wala pa siyang reversal sign. Mas maganda bumili po sa kanila pag meron ka na nakikitang positive sign. Halimbawa, nagre-reverse pa taas yung RSI para mas uh, mas uh, may chance na yung makuha mong stock is kahit papano magkaroon po siya ng bounce naman okay so yun yung mga nakita natin dito sa ating PSEI market so expect more volatility to come unahin po natin yung uh, winner of the day dito sa ating trending stock si Mary Mart. so may nagtanong sa atin bakit daw flat yung uh, graph nitong si Merrimart natin. So, Uh, ganyan yung natin guys kasi uh, pagka-open pa lang po ni Mermart uh, sa kanyang initial uh, IPO price na 1 peso, nag-open ka agad siya sa uh, 1.5 so hanapin natin yung kanyang 1 peso uh, para makita natin na maigi yung uh, kanyang galaw. So sabi natin uh, nung review natin uh, kung mapapansin mo yung Merrimart IPO nung uh, last Sunday Actually, nag expect ako sa kanya magkaroon siya ng uh, cascading na move. So, kagaya ng mga IPOs ni Nina Fruit, ni AXLM, ni KPPI. So, every 5 minutes, nag naga adjust yung chart niya. Mas madaling i-analyze yung gano'n. Ito nga lang, si Mary Mart, pagbukas niya, ceiling na kagad ka So, wala tayong magawa, di ba? Kundi mag na lang ng uh, pagbagsak ng kanyang price, which is nangyari naman. So, makikita mo siya dito sa ating 5-minute uh, chart. So, So guys, hindi masyadong malinaw sa ating 5-minute uh, chart kasi ang uh, unang, di ba, nagbukas siya 1.5 and then bumagsak siya kaagad doon sa 5-minute chart. So 14% and then the next 5 minutes, bumalik ulit. So wala ka na talagang makita dito sa 5-minute chart. So uh, mas maganda ng konti, tignan mo dito sa ating mas mababang time frame kasi mabilis po yung mga pangyayari dito sa ating 3 uh, minutes or dito sa ating 1-minute chart para mas madali mo makita yung kanyang galaw. So, yun nga lang, hindi na tayo makakasabay dito kasi tingnan mo, ten uh, 10 minutes lang, di ba, yung galaw niya. So, hindi mo na talaga masusundan. Maliban na lang kung malakas yung loob mo na bumili ka dito sa mga areas ng consolidation at around 1.3 pesos. So, kung medyo nakasalo ka dito sa area na to, so, pwede ka magkaroon ng gain sa kanya sa at closing at around 10%. Yun nga lang, yung risk na uh, pupuntahan mo sa kanya, Medyo malaki, di ba? Kasi first day pa lang, uh, kita mo naman, 50% po kaagad yung uh, tinaas nitong si Meromart natin. So wala na tayong magagawa kundi i-congratulate po yung mga kasama natin na nakabili uh, bago magkaroon ng IPO. At hinawakan siya, hindi siya natakot doon sa mga pagbagsak ng kanyang prices kanina for the first uh, 10 minutes. So congrats po sa inyo at kami na hindi nakabili is mag-aabang na lang sa sidelines kung ano yung susunod na candle po itong ni Mary, Mary So, guys, di ba nakita nyo yung review natin nung uh, last uh, Sunday kahapon lang dito kay Mary So, kung hindi nang materialize yung, ano, yung plan mo sa kanya, hayaan mo na lang yung stock na yun kasi uh, mahirap mag-isip during trading eh. Kasi uh, po siya, baka mamaya bumagsak siya, makabili ka dun sa, dito sa 1.5%. Uh, manghihinayang ka ng sobra sa kanya kasi hindi ka sumunod doon sa plan mo. So, uh, doon sa plan natin, ang in-expect natin is uh, hindi ganun, ganito kalaki yung lalabas sa kanya, pero sa sobrang demand dito kay Mary Mart, uh, nagkaroon na kaagad siya ng ceiling. Ayan. So, yun nga, sabi ko sa inyo, congrats na lang po doon sa mga nakahuli sa kanya and then kami naman na nasa labas, mag na lang ng opportunity. So, yun nga, malakas po yung demand dito kay Mary Mart. So, meron siyang uh, review dito kay Inquirer. So, pwede nyo pong basahin, sabi niya. Mary Mart sells on PSE Trading Debut. Ayan. So, maganda yung nangyari sa kanya kasi nag-sealing uh, nag ka agad siya, nag-close siya at 1.5 pesos naman. Ayan. So, Congrats po ulit. Kami po ay uh, mag-aabang sa susunod na galaw nitong si Mer Mart Okay, next po natin si Double Dragon. So, sumabay sa galaw itong si Double Dragon natin. Actually, nagkaroon ng shakeout itong si Double Dragon eh. So, tinitignan ko kanina yung galaw ng kanyang charts sa uh, 5 minutes. So, kung mapapansin nyo, merong malaking uh, tail itong si Double Dragon. So, at uh, bumagsak yung previous na review natin, di ba? Ang sabi natin, uh, naglagay tayo dito ng uh, trendline line sa kanya bilang uh, resistance area. Para para doon sa kanya trend channel naman, so yung isang side is nag-loan lang tayo at nilagay natin dito sa bandang baba naman niya. So ang nangyari, nagkaroon ng breakout dito si Double Dragon, pero nagkatakot nga, nga po siya dito sa kanya 5-minute chart. So kung makita nyo... So, pinapanood ko to kanina umaga eh. Nagkaroon siya ng biglang drop ng kanyang price sa kanyang opening. So, nag-drop siya uh, more than uh, 2% and then hinatak pa baba ng hanggang uh, 7% itong si Double Dragon. Pero yun nga, medyo nakabawi siya for the next uh, few minutes. Kaya lang hindi rin na-sustain. So, ngayon yung price niya nagsettle dito sa ating MA100 with a gain lang na 0.25%. So, parang nangyari niyan, lumabas lang po yung mga nagpataas ng kanyang price nung nakaraan dito sa volume natin na to. So, very weak po yung candle na lumabas sa kanya. Ibig sabihin, malakas na resistance po yung na-drawing natin dito na trend lines. So, dito sa may peak niya nung nakaraan at around 20 point. Nine pesos. So sa ngayon, hindi maganda po yung pinapakitang candle ni Double Dragon. So tingnan natin bukas kung uh, magkaroon na retest dito sa half body ng ating candle. So yun yung magandang sakyan sa kanya kung magkaroon siya ng recovery. Pero sa ngayon, hanggat uh, ganyan yung nakita natin, malaking volume and then very bearish na candle. So hindi po magandang sumabay dito kay Double Dragon. So anyway, nasa overbought na rin po yung kanyang price. So, very prone na sa correction. Although, okay pa naman yung kanyang MACD kasi sobrang taas ng blue line dito sa ating red line. So, baka sumabay din bukas sa correction itong si double dragon natin. So, halos walang nangyari sa kanyang price pero kung naipit ka dito sa bandang taas, so medyo malaki-laki din yan. Ha? So, kung nakabili ka dito sa around 22 pesos, pwedeng naipit ka sa kanya ng halos 10% naman. Ayan. So, sobrang bullish na kasi yung candle nitong si double dragon. Kaya siguro hindi niya na-maintain yung kanyang sobrang pagtaas naman. Okay? So, abangan mo dito sa support area itong si Double Dragon. So, either magkaroon na retest dito sa 20 pesos or magkaroon siya na retest dito sa support area natin at around so, ito pala yung malakas support niya, no? Or dito sa baba ng ating week at around 19 pesos naman. So, yan muna yung nakita natin sa kanya. Medyo prone sa correction. Yung current price niya kasi nasa overbought level. So yung dati kasi nagkaroon ng overbought nagkaroon ng malakas ng correction so nandito ulit sa overbought level at uh, makuha ang gusto niya magkaroon ng correction. Okay so next po natin si uh, Cebu. So nilagay ko po itong si Cebu Pacific para doon sa mga kasama natin na nagtatanong kung anong nangyari sa kanya. So medyo malakas po yung correction ni Cebu Pacific kasi, di ba sabi ko nga sa inyo, ang isang catalyst kaya bigla pong babagsak yung ating index sa ngayon is dahil dun sa coronavirus. So, ibig sabihin, may coronavirus. Uh, yung flights nitong si Cebu Pacific is uh, hindi ganun karamig. Di ba, meron na siyang mga uh, chartered flights, uh, mga lugar lang na selected kung saan siya pwedeng pumunta. So, sa ngayon, mababawasan pa yon kung dadami pa rin yung coronavirus virus kaya naman yung optimism sa pag-akyat niya ng ilang araw is bigla pong nawala. So ngayong araw na 'to nag-loss siya uh, negative 10.2%. So mataas pa naman yung blue line dito sa ating red line. Kaya nga lang medyo nagka-curve down at yung RSI mukhang uh, wala pa siyang direction na magre-reverse back po yung kanyang price. So ang pwedeng mangyari niyan uh, bumalik tayo dito sa bandang baba at magkaroon ng retest dito sa ating MA 20. So, dito siya magandang abangan kung magkakaroon siya ng bounce. So, mag-antay ka muna ng green candle bago ka pumasok dito kay Cebu Pacific. Pero sa ngayon, since pabagsak po yung kanyang price, kaya mo muna siya mag-correct, uh, lumabas muna yung mga takot sa kanya. And then, sabay ka na lang ulit sa kanya pag nagkaroon ng bounce ng mga prices. Okay? So, medyo hindi maganda. So, pwede maglagay ka ng resistance, medyo malayo. Dito sa around point. Uh, pesos at ang support is around 40.59 pesos. So next po natin si dito nawala sa top spot itong si dito natin. So malakas na rin po ang correction ni dito. So yun nga yung dalawang uh, candle natin dito is uh, yun yung pinaka-peak ng prices po nitong si dito. So nag-loss siya negative uh, 5.51%. Uh, So, malaki din po yung kanyang uh, binagsak. So, malamang marami nag-profit taking kasi yung volume po na pinapakita niya is medyo malalaki po. At uh, baka yung RSI magkaroon na retest din dito sa ating RSI 50. So, watch out uh, kung bumagsak yung RSI level mo below RSI 50 at then malapit na rin po mag-close yung ating MACD sa kanya. Ito yung trend na nag-wait natin sa kanya nung nakaraan. So, tingnan natin uh, kung saan siya papunta. So, ito yung pinaka-pick niya. So, dito natin ilalagay yung ating trend channel. So, pwede kang mag-abang dito sa ating MA20 or dito sa support area natin dito kasi may konting gap. So, dyan siya magkakaroon na retest at around 2.44 pesos naman. Ayan. So, yan po muna yung nakita natin uh, kay dito. More on uh, corrections po muna. So, uh, hold muna tayo dito sa ating mga dito na stocks kung uh, meron kang hawak or watch mo yung cut loss level mo sa kanya baka bumagsak pa rin siya papunta dito sa 2.44 so wala, wala pa rin tayo makitang uh, continuous na good catalyst para kay dito and then yung overall market hindi maganda kaya high chance magkakaroon na retest dito sa support area po natin okay? next po natin si Macro Asia so bumagsak din si Macro Asia 6.87% So wala ka na magagawa dito kay Macro Asia kasi gap down yung nangyari po sa kanya. So ilang araw na po nagkakaroon ng gap down itong si Macro Asia. So yung gap down, uh, opposite po ng gap up. So pag gap up, uh, over optimistic yung market. Pag nagkakaroon ng gap down, so medyo pessimistic po yung ating market. So medyo takot po uh, yung mga investors natin dito. So nasaan yung support? hanapin natin, so ang support mo is possibly dito sa previous candle natin, so malakas-lakas around 5.56 so wala tayong makitang direction, kundi pababa, kasi ganun po yung ating RSI although malaki pa naman yung pagkakabukas po ng ating uh, MACD yung blue line medyo mataas pa dito sa ating red line, kaya lang mag-aabang ka dito sa 5.56 pag hindi nag-support po yung ating MA9 bukas naman ng umaga, so medyo malaki din yung drop na ini-expect po natin dito kay Macro Asia. So around 7 to 8% pag uh, hindi pa rin nag-hold yung current support area po niya. So pagdating naman sa mga trend lines, meron ba tayong pwedeng magguhit. So ang nakikita ko lang naman kung ito yung trend lines mo, hanap tayo ng kanyang next na move. So medyo na-break na niya yung kanyang ascending uh, trend channel kasi nandito po sa sa bandang baba. So watch out lang kung hindi pa rin siya Uh, makabalik for the next few days. So, ang niyan, pag nag siya dito sa taas, hindi makabalik, pupunta siya talaga dito sa ating support line naman. Ayan. So, yun po muna yung nakita natin kay Macro Asia. Next po natin si Home. So, bumagsak, ang dami bumagsak, no? Bumagsak din uh, itong si Home nagloss po siya ng uh, negative 3.01%. So, yun nga, sabi natin nung huli, di ba? Napakalaking warning sign na yung Dow G na nakita natin sa kanya. So, hanggang sa ngayon, gap down pa rin po yung kanyang prices. So, most likely, babagsak din dito sa support area itong si Home. Lalo na, hindi pa maganda yung US market natin sa ngayon. No? So, magkakaroon na retest sa around 6.43 or baka mag-meet po sila ng ating MA20 naman. Eh. So, hindi maganda uh, karamihan po ng stocks natin sa ngayon. Ayan. So, okay pa naman yung MACD. Kaya nga lang, wala ka talaga makikita positivity kasi uh, hindi pa rin po magandang saluhin yung current candle po nitong si home natin. Okay? So, next, si Mega Wide. So, syempre, since uh, puro GCQ ang pinag-usapan, ECQ, baka nagkakaroon din ng sentiment dito kay Mega, Mega Wide natin. So, medyo malit naman, fifty negative uh, 3.55%. So, at nag-hold yung kanyang uh, MA9. So, sana mag-hold pa yan. At uh, medyo malakas nga din yung support niya, no? So, nandito na siya. Actually, bumalik na siya dito sa ano eh, Malapit na sa breakdown level nung magkaroon tayo ng ano, no? coronavirus pandemic. So, medyo nag-hold yung kanyang support at 6.92. So, 2 days na siyang nag-touch dyan. So, sana yan na yung pinaka-bottom nitong si Megawide natin. So may lumabas na first quarter earnings na uh, negative 25.84% so expected naman sa ating mga business. Pero ang ito matindi sa kanya eh, yung annual earnings niya negative 41.34%. So ano ba yung previous earnings niya? Bago uh, bumagsak yung kanyang price is negative 79%. So, hindi na maganda yung business pala na itong si Megawide uh, since last year. So, naku, baka mahirapang uh, makabalik itong si Mega wide natin na. So meron siyang kung titignan mo na maigi, meron siyang double top area dito. Kasi meron siyang peak dito and then another peak. So sana hindi mag-break itong 6.92 natin at hindi i-consider na uh meron siyang maliit na double top area. So sana isang uh sideways channel lang yung puntahan nitong si Mega wide. So watch out muna mab mabuti guys ah, kasi yung pag yung MA9 uh, bumagsak ang next na malakas na support mo is uh, medyo malayo na dito sa ating 6.15. So medyo hindi maganda yung nakita natin eh. Itong annual earnings na negative 41.34%. Pwede pong bumalik dito kay Megawide natin. Kung uh, or maging negative catalyst sa kanya para mag-correct pa yung kanyang prices. So sana mag-hold po yung ating MA9 or dito sa ating 6.9 na current price or support dito sa uh, dalawang candles natin na ito. So, okay pa naman yung MACD. So, watch out lang kung ma-break yung support ni Mega White. Okay? So, next pa natin si Now Corporation. So, bumalik na sa kanyang support uh, at malapit na mag-close the gap itong si Now Corporation natin. So, drawing ulit natin yung kanyang malaking uh, trend channel nung nakaraan. So, na nagkaroon siya kasi ng spike, di ba? Gawa po ng optimi optimism sa kanyang 5G network pero nagkaroon din ng matinding bawian so tingin natin babalik na siya dito sa around uh, MA uh, 100 natin or dito sa baba ng ating trendline. so nag-loss siya negative uh, 6.19% so wala pa siyang uh, reversal sign guys kasi yung ating RSI is pointing downward so it's not good to buy sa mga panahon na to pag yung uh, RSI mo po is uh, solid na pabagsak. So, medyo maganda siya pag medyo nagka-curve up yung ating mga MACD or yung ating mga RSI, nagkakaroon ng RSI uh, breakout. So, nakita mo naman previously dito, meron siyang promination na uh, possibly umakit yung kanyang price. So, sa ngayon, mag-expect ka ng uh, retest dito po sa around 1.8 pesos na support kay now. Okay? So, lastly, punta tayo dito kay Jollibee. So, ayan. So, nakita mo yung nangyari kay dito, di ba? Nagkaroon siya ng dalawang uh, indecision candle. So, parang ganun yung gustong puntahan ni GFC. Meron siyang dalawang hanging man na maliit uh, dito sa kanyang taas. So, yun nga, medyo mukhang malakas na resistance itong current area niya at 145. Uh, pesos naman. So, although malit lang naman yung loss niya ngayong araw na to negative 0.55%. So nasa decision area itong si Jollibee natin kung magbe-breakout siya or hindi. Pero sa condition po ng market, baka mag-sideways muna itong si Jollibee din natin. So lahat naman affected at uh, magkaroon na retest ulit dito sa ating 134.62 na support naman. So wag nating pangunahan yung chart, ang sinasabi naman niya, niya. Nag-hold naman siya dito sa current price niya. At uh, kung mag-drawing ka ng uh, trendline sa kanya, mukhang nag-hold naman yung kanyang support. So watch out lang kung mabreak yung support. Magkakaroon na retest ulit sa 135.41 pesos. Okay? So okay pa naman yung MACD nitong si Jollibee natin. So balik tayo dito sa ating uh, PSEI. Sidipin natin ng konti yung ating world indices. So refresh natin after... Uh, 20, more than 20 minutes na review so negative 2.25% so unfortunately mukhang uh, matindi pa rin yung corrections na mangyari dito sa ating market so unless sana magkaroon ng good news sa Metro Manila kung uh, gaganda yung GCQ uh, condition nya so ano ba, modified GCQ na ba or GCQ or modified ECQ Ayan. so antabayan po natin yung balita galing po kay President Duterte, uh, ngayong gabi so sana uh, ma-announce na niya para medyo prepared na tayo bukas sa ating market so alam mo naman yung pwede mangyari so meron tayong uh, bad news dito sa world market so nagko-correct ng matindi yung ating mga charts dito sa US market so kailangan natin ng positive nyo sa Philippine market pag wala pa rin magkakaroon tayo ng retest dito sa ating 6,000 level so yun lang guys be prepared So, pag-isipin mo na mo, may kung hawakan mo yung stocks na medyo malaki ang loss sa'yo or kailangan mo na bang uh, i-protect po yung iyong capital. Okay? So, yun lang guys. Maraming salamat sa inyong panunod at pakikinig. Don't forget to subscribe dito sa ating Palabi Trader na YouTube channel. Uh, add mo lang ako dito sa aking uh, Facebook account na Palabi Trader. So, ta usap lang tayo. Anything na related po sa stock market. And then, follow mo lang ako dito sa aking Twitter account. Ayan. So maraming salamat po ulit sa inyong panonood at pakikinig.